Department of Social Welfare and Development Office, kaimaw si Governor Dora Dudut Cariao kag Congresswoman Lauren Ligarda nagtugro bulig pinansyal sa 178 ka mga sakada sa Banwa kang Kulasi. Sa mensahe ni Governor Cariao, bahulgid ang anang pagpasalamat tungod nga nakauli rin sa probinsya ang mga sakada. Salamat sa po sa pagkalasyon ninyo naman ni Mayor na pamabay naman ng mga parating mo at naman yan yung masiguro para sa proteksyon ninyo at inyong pamilya. Pero, mientras tanto, pagkilya kami ni Mayor, ng SP, ni Congresswoman Nobel. This is the first time sa legasiya ang administrasyon ng atong probinsya ginituruan ang importansya ng sakada. Di ba, G? No? Ang pagkasakada, ang panakada, sangka honorable obra. Hindi niya ikahiya. Ang ayaw lang namin, kinakawawa kayo. Ang mura lang, ay kung mo legitimate na obra dya, dapat proteksyonan naman ang inyong karapatan para tumanggap ng gustong sahod. Muna sa sunod, na magpanakada ka mo, tandaan ninyo, family first. Ang pamilya at anak. Hindi ang pista, hindi ang hagya-hagya, hindi ang kanin, hindi ang sabala. No? So, kaligas klase, salamat ako, kung kami ni Mayor, at kami ni Pagdara. Nakita ninyo na siguro kung paano ang probinsya at ang lokal ng Banwa nag-ihir ang tanan-tanan na muli para sa nang pagbulo. Una din, ang bahal na concern namin kag nabigat is ang pag-mahok kaninyo siya sa may probinsya na hasta maglakot ka mo sa Banwa. Ako sabihin ko mga naging. Sabay pa kang inyong pagkabutigya, basta ating-ating pa namin ito mo, wala kami nagkulang. Nagpasalamat din kayo, no? Ni Yor, kay Congressman, kayo. Nakaulit kami dyan sa Kulasi, sa Nangangabuli. Salamat na kayo, Gob, naging tagtagan na kami sa murang bagay ng mga sakador. At least may pasalamatan ng mga tao para nanda. Nagamulang kayo, kaya kang salamat. Salamat kay Governor Dora Cariao at kay Ma'am Lauren Ligarda sa pagtutulungan cash assistance kang gift pack para sa mga sakada sa aking tiyo. Dudurugin nga salamat sa mga provincial government kay